ang oras ng kwentuhan na may kabuluhan. Di lang sila ang bibida, pati ikaw kasama. Join na sa Samahang Bidang Bida! Magandang umaga mga classmates, sa Wednesday morning, June 25, 2014, araw ng Miyerkules. Magsasama-sama na naman tayo dito sa Samahang Bidang Bida. Maaraw ang umaga ngayon, mukhang hindi siya uulan, pero tingnan natin ang pag-asa weather bulletin para sa araw na ito. Oops, may nakitang low pressure area 700 kilometers east of northern Mindanao na nagdala ng intertropical convergence zone na nagdala naman din ng mga kalat-kalat na pag-ulan sa ilang bahagi ng Mindanao. Dito naman sa Metro Manila at sa nalalabing bahagi ng Luzon, magiging partly cloudy to cloudy na magdadala rin ng kalat-kalat na pag-ulan na yung iba may kasamang pagkulog at pagkidlat. So kung ngayon maaraw, maya-maya asahan nyo na may posibilidad na umulan. So kung lalabas kayo mamayang hapon, get ready, magdala ng payong at wag na magtagal sa labas dahil may low pressure area bandang Mindanao. So baka bukas lumakad yan, umakyat dito. Antayin natin ang viso ng pag-asa. Oy, may nauuso ngayon na yung itong craze na ito sa kabataan at kung saan-saan. Kahit saan nakikita ko to, yung loom bands. Oo. Banda ba? Loom bands. Hindi, noong una, hindi ko talaga naintindihan ko ng loom bands na to. Para lang siyang pinagtagpitagping goma tapos ginagawang bracelet. Hindi ko siya naiintindihan. Oo, pero kung pag sinearch nyo po yan, I'm sure narinig nyo na yan, yung mga loom bands na, yun nga po, mga maliliit na goma na ginagawang bracelets, anklets, ewan ko kung may sing-sing din na ganito. Basta puro goma lang siya. At sa kabila ng pagkalat nga nitong loom band na ito, nagbabala po ang Philippine Animal Welfare Society o PAWS at ang Eco-Waste Coalition na mag-ingat ang mga gumagamit nito dahil maaari itong makaapekto sa ating kalusugan at sa kalusugan ng ating mga alagang hayop. Meron kasing isang insidente na kinailangan tanggalin surgically yung rubber band sa loob ng stomach ng isang pet. So, kung gagamit po tayo ng mga loom bands na ito, sabi ko nga, goma yan, gawa sa goma, ilayo sa maliliit na bata kasi pwede lang malunok yan at syempre sa mga alaga nating hayop. Kasi we can't afford to do surgical operations na ganito dahil lang sa goma. No? Mag-ingat po tayo at medyo may kamahalan yung ganito kasi typical na bracelet, umaabot ng 240 pesos kada set. Tapos ikaw mismo ata gagawa nun. Pero yung sa mga tabi-tabi, sabi dito, merong mga 15 to 35 pesos lang. At ikaw din ang gagawa nun. Walang authorization dito mula sa Food and Drugs Authority or Food and Drugs Administration, I mean. At so hanggang ngayon sinusuri pa kung meron itong naglalaman ng mga chemicals na maaaring toxic sa ating kalusugan. So, mag-ingat ulit at laging alalahanin ang babala ng PAWS at ng Eco-Waste Coalition. Bago pa tayo ma-ospital at may mangyaring masama sa ating mga buhay-buhay, mag-ingat na tayo ngayon pa lang. Alright, ngayon kasama ko ngayong umaga ang ating mga friends from University Student Council. Kasama ko ang CSSP o College of Social Sciences and Philosophy representative to the USC, si Alan, at ng isa pang USC counselor na si AJ. Hello, magandang umaga sa inyo. Ayan, magandang umaga sa inyo at sa lahat ng tagapakinig ng DZUP at ng Samahang Bidang Bida. Ayan po si Alan. AJ, good morning. Hello, magandang umaga po sa lahat. Parang magkakaboses kami tatlo dito. Maintindihan niyo po ba kami pag nag-usap na kami? Alright, so sila po ay bahagi ng FOI Youth Congress. Bago umere, tinanong ko muna kung paano ang structure nitong FOI Youth Congress. No? So, since ako lang nakarinig kanina, hayaan niyo ipaliwanag sa atin ni Alan ang sistema ng FOI Youth Congress. Ayan, ang FOI Youth Congress ay isang event na inorganize ng FOI Youth Initiative. Kasi this year, pinili ng USC na maging convener ng FOI Youth Initiative. And together with the USC, kasama natin sa organizing team, ang UP Economics Towards Consciousness at ang CSSP Student Council. Sino-sino pa ang iba pang partner organizations para maituloy ito? Actually, mga partner organizations natin, kalat-kalat sila sa buong Pilipinas. So, meron tayo from Ateneo, meron tayo from LaSalle, tapos meron tayo from the University of Pangasinan FINMA Network. Meron din tayong mga Centrist Democratic Youth Association of the Philippines. So, marami talaga mga partner organizations. Mm-hmm. AJ, anong participation mo sa FOI Youth Congress? Well, I'm part also of the organizing team. And actually, naging co-convener ko si Alan last year kasi ako yung president ng ETC at that time. And part siya ng CSSP Student Council at the time. So, we're involved in inviting organizations to be part of the bigger FOI Youth Initiative as well. This year, Alan is the lead convener of FOI Youth Initiative. Yes. How does it feel?
Well, habang tumatagal naman taon-taon padagdag ng padagdag yung pressure siguro, pero habang dumadagdag din yung mga partner organizations, parang mas ginaganahan ako to forward our advocacy in this campaign. What can we expect from FOI Youth Congress? Well, unang-una, magiging proactive yung Congress na to. So, hindi lang siya simpleng mga speakers tapos makikinig yung mga estudyante. Kasi sa Congress na to, tuturuan yung mga estudyante and other youth organizations na not necessarily students on how to access relevant documents from their university or local government units. Then afterwards, we will ask them na gumawa ng report and submit it to us. Tapos kami nang bahala mag-collate. Then gagawa kami ng comprehensive report na isasubmit namin sa House of Representatives para naman mabilisan nila yung takbo ng pagpapapasa ng FOI. Sana pansinin, no? Oo nga eh. Okay. Before ko kamustahin ang estado ng FOI sa dalawang chambers ng ating Congress, ipaliwanag muna natin sa ating listeners, ano nga ba itong FOI na ito? AJ, wanna start? Well, basically kasi 'di ba, may effort yung government na maging transparent, accountable, kaya ngayong administration may open government data. Pero we realize na kulang siya lahat. Kulang siya, it's not able to meet the needs of transparency and accountability of the government. Kaya nga you have scams like the PDAF scam, you have corruption rampant in the government kasi kulang ng batas na mag-enforce ng punishment sa mga tao na nag-hide ng information o kinikip yung information na dapat publicly accessible. So yung FOI basically, ang ginagawa niya, it enables citizens like us, mga kabataan, mga everyone, lahat ng Filipino na i-access yung dapat publicly accessible. Sakaling malagdaan ni Pangulong Aquino itong batas na ito at ma-implement na siya, ano yung mga documents na ma-access na natin na hindi natin na-access before maaprubahan yung batas? So, kasi 'di ba we need transparency, no? So ano yung mga documents na hindi natin kayang tingnan ngayon na pag naaprubahan to, kayang-kaya na abot kami na ng kahit sino sa atin? Well, siguro bago yung mga documents na hindi natin nakukuha, tas makukuha na natin. Siguro ang unang ikagaganda gamit ng batas na to ay mapapabilis yung pag-access natin ng mga documents ngayon pa lang. Kasi ngayon hindi natin alam kung gaano ba katagal dapat paano ma-access ng document na to. Tapos minsan may mga blurred lines pa na parang sinasabi nila na hindi to pwedeng i-access. So ngayon, dahil dun sa nakalagay din sa People's Freedom of Information yung magkakaroon ng People's FOI Manual, nakalagay dun sa manual na yun kung gaano kabilis dapat ma-access yung mga dokumentong ito. I see. Pag naaprubahan ba ito, will there still be government records unavailable to the public na hindi pa rin kayang isakop ng batas? Well, actually, the law defines several exceptions. Ibig sabihin nito, although accessible yung government data, presumed na accessible dapat siya, may mga key information na inaccessible for a certain point in time. Pero may provision din naman yung law na after a few years, i-review yung status niya as exempted. Tas kung dapat naman i-reveal naman siya. So I think it provides for some exceptions. For example, when it comes to national defense, kasi yung mga ganun, pag nalaman ng whoever, baka pwedeng gamitin in the wrong way. Available to the public. How does the law define public here? Sino ang publiko? Well, the general Filipino people. So, kahit sino na gustong mag-access. Pero, if I'm not mistaken, bawal kumuha ng document for idle curiosity lamang. So, kailangan may reason naman on why you are accessing that document. Hanggang ano lang ba to? Hanggang government documents lang? Apektado ba ang mga private institutions dito sa batas? Well, actually, it's one of the exceptions na yung private institutions. Pag wala siyang consent na ibigay yung information, hindi siya pwedeng ibigay. Like, for example, tayo, UP students tayo. So, private individuals tayo. Pero yung records natin, it's in a public institution. So, nakakatakot na may ibang nakaka-access ng kunyari, yung income bracket natin, yung mga ganun. So, may exceptions naman siya. Ayan, napahapyawan na natin kung gaano ka-importante ang batas na ito at sakaling maaprubahan, narinig din naman yung ilan sa mga epekto nito na mas mapapabilis ang proseso ng pagkuha ng public documents at mas lalo mapapaigting ang transparency between the government and its people. Mamaya kamustahin natin kung ano nang nangyayari sa FOI bill sa Senate at sa lower house. Tingnan natin kung umuusad na ba, nasa third reading na ba, magkakaroon na ba tayo ng bicameral conference dito o mag-aantay pa tayong tumanda bago maaprubahan ang bill sa dalawang chambers ng Congress. Magbabalik po ang Samahang Bida, but before that, huwag kalimutang sagutan ang aming pulse alarm ngayong linggo. Grabe, nakakapraning ang pulse alarm namin ha. Ang aming tanong, kung meron kang chance magtanong sa ating Pangulo, anong itatanong mo at bakit?
Alright, kung may sagot kayo, send that to facebook.com/samahangbidang-bida or mag-text sa 0927-220-8332. Babalik pa po ang Samahang Bidang-Bida dito lang sa DZUP 1602. Kasali ka. Masayang usapan at matalinong talakayan. Nagbabalik ang Samahang Bidang-Bida. And we're back dito sa Samahang Bidang-Bida, happening all the way till 11 in the morning. Ako po si Robert, kasama natin ang ating mga friends mula sa UP Diliman, USC, Alan and AJ. Hello, magandang umaga po. Ayan, magandang umaga po ulit sa ating lahat. Hello, good morning to all. Ayan, hulaan niyo kung sino sila doon. Kanina kinamusta natin ay tinanong natin sa kanila yung basics ng FOI, kung anong mapapala natin dito, kung ano yung maaaring epekto kung sakaling maaprubahan, hindi maaprubahan yung batas. Ngayon naman, kamustahin natin kung ano ng status ng batas na ito sa ating legislative body. Sa dalawang chambers ng Congress, ang House at saka ang Senate. Siguro unahin ko na muna yung mas maayos na house ngayon, no? Siguro yung sa upper house or sa Senado kasi matagal na actually na-pass sa third reading yung version ng People's FOI sa Senado. Kaya kino-commend namin yung trabaho ni Senator Grace Poe bilang committee chair nung committee na humahawak dun sa Freedom of Information. Dun sa baba, sa House of Representatives, AJ. Well, as in the House of Representatives, mas mabagal talaga siya. Actually, hindi pa siya lumalabas sa committee, di ba, Alan? Yes. And sobrang ano talaga yung discussion nila sa bawat provision kasi ang daming contentions. For example, nagpapagest pa sila ng mga military personnel para i-defend yung exception kasi ang daming wording sa batas na kailangan i-iron out, ganun. And it's really harder in House of Representatives kasi mas madami talaga sila. So mas mahirap talaga mag-usad ng batas sa House of Representatives. Siguro idagdag ko na lang din since nag-a-attend kasi ako ng mga technical working group meetings headed by Chair Almonte. So based from my experience, makita mo kasi talaga yung inefficiency. Minsan kasi sasabihin nila na walang prepared documents para dun sa discussion for that day. Tapos bigla na lang sabihin nila hindi ready yung projector na parang nakikita mo naman andun yung widescreen. Parang minsan nga last year naman yung mga issue nila ay wala daw room. So kami naman sa CSSP nagpa-reserve kami ng room sa Palma Hall para baka sakali doon nila gustong gawin yung technical working group meeting nila. So sana talaga bilisan nila sa House of Reps. Oo, kasi mga friends, sa Senate third reading na, di ba? Yes. So inaantay na lang talaga nito sa House. Kung hindi pa ito nakalabas ng committee level, dadaan pa to sa 3 readings pa bago sila mag-convene ng dalawa. Antay na lang natin kung kailan yan. Oo, kasi matagal pa talaga yon. Kung kailan yung inaasahan na feeling nyo kailan siya makakalabas ng committee level? Malapit na ba? Ang tagal kasi talaga parang out of 40 pages nung batas, nasa page 7 pa lang kami nung discussion. So sobrang tagal talaga. As in, nasa section 7 pa lang. Ilang sections yan? Around 40 or 30 something. Grabe, no? Elementary kami, 3 lang yung section. Hindi, joke lang ba mga kapatid. Oo. Ayan, at feeling ko malapit na siya. Positive thinking. Sana. Tapos may 3 pang, sabi ko nga 3 pang readings. Tapos feeling ko yung bicameral, yung pagkikita na lang dalawa, madami pa ding aayusin doon. Oo nga. Kasi kung mabilis na natapos to sa Senate at sobrang tagal nila, ibig sabihin merong mga differences na makikita talaga sila. Merong magkakaibang versions ng FOI. Yes. May iba't ibang versions. There are versions na iba yung exceptions or iba yung pag-define sa mga ibang bagay. But yung version na sinusulong namin ay yung People's FOI. Kasi it was actually civil society organizations na nagbuo nito. So it wasn't an individual senator or individual congressman, kundi youth organizations, media organizations coming together na nagbuo at binuo yung provisions ng People's FOI. So this is really what we're trying to push for. So yun nga yung nasabi ni AJ, it was filed under Indirect Initiative and Referendum Act. So yun nga, technically, walang author ito na senador or congressman. So, it was authored by the people itself. Cool. Yung People's FOI ba yan yung nasa third reading na sa Senate? Yes. Tapos ang nasa committee level, People's FOI din? O meron silang ibang inaayos doon? I think they're tackling different versions. Hindi siya People's FOI. Kasi yung People's FOI, hindi pa ata napag-uusapan sa committee level ng HOR. Ay, shucks. Good luck sa atin. Anong nangyari? Pag napasa ba to, feeling nyo, parang ganap na ang freedom natin of expression and to access to public documents, lahat? Well, sinasabi ko naman lagi sa tuwing may mga ganitong interviews, yung pagpapasa kasi ng People's Freedom of Information ay hindi naman siya
end all be all na solution. So I guess it's a step closer to that actualization of that dream. Pero it's actually a big leap kung mapasa to. Ikaw ba naman, di ba, ma-access ka na ng mga documents na dati hindi. Tas, ang ginagawa kasi nilang issue ay pang media lang daw to. Pero from experience na din, no, kasama ko yung iba't ibang sectors. May mga ibang teachers, kunwari, na hindi nakakatanggap ng sahod. May mga ibang laborers na hindi na po-promote dahil lang sa certain document na hindi mailabas-labas. Malapit nang magpalit ng termino ng ating malapit na mag-2016, in short, at magpapalit na ng liderato. Sa tingin niyo ba maapektuhan ito ang pagsulong ng FOI sa pagpapalit ng presidente by 2016? Siguro malaking epekto talaga yung pagpapalit ng ating presidente. Kaya gusto namin na mapabilis talaga yung yung pagpapapasa ng People's FOI kasi parang sige i-acknowledge naman natin yung efforts ng ating current administration when it comes to open government. Pero ang gusto kasi namin, hindi tied sa mga individuals yung transparency and accountability. Gusto namin na yung mechanism na to ay ma-instill at ma-solidify with an enabling law. Kasi mahirap na sabihin natin, kunwari yung governor nyo sa lugar nyo ay transparent at accountable naman pero wala nang batas na to. Pag umalis na siya, wala na. So, depende na naman dun sa susunod na public official natin, yung kapalaran natin. Ang ganda ng point mo. Oo nga, na pag may batas talagang wala silang choice, kundi gawin yon. Kasi, yun nga. Oo, ang galing. Talagang nag-realize ko. AJ, may nadagdag. Pero I just wanted to add din kasi na yung law, yung process ng legislation, it doesn't end with the passing of the law. May aspect din siya ng implementation ng batas. Kasi no matter how good the provisions are, kung yung executive mo, wala siyang effort na i-implement siya ng tama, kung hindi maganda yung IRR, kung hindi maganda yung departments na nag-i-implement nito, kulang pa rin siya. So, aside from just passing the law, I think the FOI Youth Initiative will also be there to make sure na ma-implement siya ng tama. And really, we're calling on Pinoy kasi we're really calling on him kasi he made a promise nung nagsimula siya na he believes in transparency and accountability. Yung una niyang sauna, he mentioned the FOI. So I think he owes it to the Filipino people na yun yung platform niya. Kailangan talaga niya dalhin yan. Before 2016, dapat may FOI na. So, sa tingin nyo, maaprubahan ng FOI, as in, executive level, bago siya matapos? Well, positively, yes. So, let's claim it. Napapasa na yan bago siya umalis. Kasi, di ba, nagawa niya for RH, for example, na certify niya as urgent, di ba? So, I think, kasi madami siyang kakampi sa House of Representatives eh. So, kung mabagal siya doon, pwede naman niyang sabihan yung mga kapartido niya na, guys, bilisan natin. Bakit hindi in-urgent ito? Well, madaming urgent analysis dito. Pero, ang gusto daw kasi ni Pinoy ay sa end na ng term niya. Although, I can't speak for him, pero we're urging na as soon as possible. Para may legacy ganon. Oo, may legacy siya. Sige. Pero sana yung urgent, RH nga nagawa natin ng paraan na mas feeling ko na sobrang madaming conflicts nung RH. Alright, pag halimbawa bang, anong parusa kung halimbawa, kasi sabi baka magka-problema, hindi naman natatapos sa pagpasa ng batas, no? Maaring sa implementation, magkaroon pa rin tayo ng problema. So, sa mga government officials o government institutions na lalabag sa mga provision na isinasaad ng FOI ng batas na ito kung sakaling maaprubahan, ano yung maaring parusa sa kanila sakaling hindi sila sumunod? So, for example, si Alan nag-request ng information sa kanyang local government na kailangan ko ng Ako yung mayor. Yung kay mayor na kailangan ko ng ganitong information. Ngayon, may iba't ibang pwedeng gawin si mayor. Pwede niyang sabihin na, sige, ito na, kasi accessible naman siya. Or pwede din niyang sabihin na, exemption ito. Exempted dito sa batas, so hindi ko ito pwede ibigay sa'yo. Ngayon, kailangan niya ipakita yung proof kay Alan na exemption siya. So, kung hindi niya nagawa yun, kung hindi siya nag-respond in 7 working days na ganito yung exception or ganito yung gagawin ko, or sinira niya yung information, liable siya both administratively and debatable pa yung criminally. It depends on what level of the law that is. Pero in most versions of the FOI, may administrative sanction siya na pag nagsira ka ng information, kapag nag-destroy ka ng information or pag tinago mo siya, hindi mo siya binigay, ang mangyayari is bibigyan ka ng fine or masususpend ka or may chance na tanggalin ka. And then in other versions na mas strict, you can actually get criminal. Yung sa People's FOI, ano mangyayari doon? I think it's more administrative sa People's FOI. So, tas yung burden of proof na para patunayan na walang information ay nasa government institution. So, sila yung kailangang mag-prove sa'yo na hindi, wala kasi talaga to. Pero kailangan mapatunayan talaga nila. Ay, at least nasa kanila yun. Hindi yeah, the burden of proof should be on them talaga. So, kailan kayo nag-start na maging involved sa campaign for FOI?
Well, yung FOI Youth Initiative kasi magtatatlong taon na siya ngayon, pero yung mga individual members nito tsaka yung ibang organizations na partner since its inception ay part na dati ng mas malaking coalition pa, yung Right to Know, Right Now coalition. So, if I'm not mistaken, nasa 10 years na yung campaign na to. So, kami ni AJ ay technically mga bagong sibol lang din ng mga FOI advocates. Pero ngayon din, tinetrain din namin yung mga mas bata sa amin para, well, ayaw naman natin, no, na kapag hindi pa rin napasa yung FOI, ay may mga magpapatuloy pa rin ng laban natin for transparency and accountability. And sige, i-add ko AJ. lang like I remember kasi nung freshie ako, part na din ako ng campaign na to as ETC. Tapos ang sinusulong pa naming bill ay House Bill 53 ni Rep. Tanyada. Yes. And sayang kasi umabot siya, the Congress before that, umabot na siya sa BICAM eh. There was a version of the FOI na umabot na sa BICAM, pero dahil nagkukulang sa quorum daw, may mga uma-absent daw, so hindi na siya nadidiscuss sa floor. So hindi na siya umaabot sa ending ng regular session. So sayang talaga, and napapansin talaga namin there are congressmen and legislators na sinustall talaga na maipasa ito. Meron ba tayo ngayong mga ginagawang activities na nag-empower ng youth to join the cause? Yes. Yun nga. In-educate natin sila unang-una about the bill itself para naman, di ba, ang hirap naman kung hindi ka informed sa Freedom of Information Bill as pinaglalaban mo siya. Then, aside from that, nag-hold tayo ng mga iba't iba pang activities, mga creative action, ganun. And this upcoming FOI Youth Congress nga, mas i-empower natin sila with the education kung paano talaga mag-access ng relevant documents. Ayan. And yun nga, actually last week we had a workshop with Code NGO, and they taught us how to access public data, kasi they taught us na oo nga, kung meron ngang FOI, may open government data, ang kailangan pa rin ay citizens na talagang gusto i-access yung data na ito. It's two sides of the equation. Dapat may accessibility and citizens who want to access the information. So, Ayan. At nagtanong rin ako ng marami about FOI kasi sabi niya, 'di ba, dapat ma-educate ang kabataan. Kaya nagtanong ako ng mga stuff na maski ako ay nalilito rin para sabay-sabay tayong maliwanagan. At together, pwede tayong sumama sa kanilang cause, 'di ba, para itaguyod or para sa pagpapabilis ng pag-approve nitong batas na ito. Ngayon, mag-take muna tayo ng break, but before that, huwag kalimutang sagutan ng false alarm natin ngayong linggo. Ang aming tanong, kung may tatanong ka sa ating Pangulo, ano ito? I-send dyan sa facebook.com/samahangbidang-bida or mag-text 0927-220-8332. Magbabalik pa po ang Samahang Bidang-Bida. DZUP 1602, kasali ka. Masayang usapan at matalinong talakayan. Nagbabalik ang Samahang Bidang-Bida. And we're back dito sa Samahang Bidang-Bida. Ako po si Robert, kasama ko si Alan at si AJ mula sa FOI Youth Congress, yung youth ang tawag dito, initiative, FOI Youth Initiative. At nakalimutan kong banggitin sa inyo na sila ay pawang mga students lang like me. Ako kasi freshie at sila, wow, hindi, joke lang, di ako freshie. Yung itsura talaga ni kuya ko talaga. Si AJ ay incoming 4th year ng course. BS Economics. Taray, mayaman-yaman to. Ikaw? Incoming 4th year din, philosophy major naman ako. Oo. Classmate ko siya dati. Wow, talaga parang may pakialam kayo sa sinasabi ko. Anyways, kanina pinag-usapan natin kung ano nang ganap ng FOI sa both chambers ng Kongreso at kung ano may tutulong ng youth by joining this youth congress para makatulong sa kanilang cause. Ngayon naman, pag-usapan natin yung iba pang concrete actions na pwedeng gawin natin kabataan para kung halimbawa hindi ko kayang sumama sa Congress ito for some reasons, what else can I do para makiisa sa cause ninyo? Una-una, pwede kayong sumali dun sa network mismo. So, kasi hindi naman din lahat naintindihan namin na hindi makakapunta sa Congress because of logistical concerns. Sabihin natin na malayo, ganun, tapos wala din tayong pamasahe. Pero, hindi naman dun nagtatapos sa Congress yung gagawin natin. So, as students or as youth na nandyan at active naman sa social media, siguro, una-una, pwede tayong sumali dun sa network namin, yung FOI Youth Initiative. Pwede natin yung hanapin sa Facebook at Twitter. So, at isa pa, i-tweet natin si Chair Almonte na bilisan naman niya. Kasi, one time, tinweet namin siya, tapos nag-respond naman Sino? si yung committee chair ng House of Reps sa Committee on Public Information. Tapos sumagot naman siya na parang, sige, ganitong araw tayo magkakaroon ng technical working group. So, somehow, kahit pa paano, nag-respond naman siya. AJ? I guess ganun din, engage the legislators kung kaya mag-send tayo ng letter sa kanila. I think they respond naman to that well as well. And kasi kung ipakita natin na youth issue talaga ang FOI, ang transparency and accountability, nasawa na tayo sa corruption, ganyan, we can really show them na may lobby talaga for it. So,
ma-involve tayo, maging active tayo sa social media, but then we shouldn't also be afraid to go out and educate other people, to show our strength in numbers, na ipakita na issue talaga natin ito. Alright, you've mentioned the strength of social media as a means of communicating with the legislators and being one in cause na dito sa FOI. Paano natin may ensure na our message gets across clearly? Kasi 'di ba sa social media marami na ngayon kumakalat na yung mga satirical articles na Yes. 'di ba uso yun ngayon na pag nabasa mo yung headline tapos medyo nagulat ka, i-share mo yan without reading it. Na wag niyo gawin yun, friends, ha. Basahin niyo muna kasi may Adobe Chronicles ba yun? Yung mga ganung website na hindi sila totoo, friends. Satire lang yung mga yan na for fun and pero kasi minsan misleading na siya. So, how do we ensure na legit yung mga pinopost natin and nakukuha nating information through social media? Well, una-una siguro, maging critical tayo dun sa mga nababasa natin at let us just go to the websites na alam naman natin at na-respectable at meron talagang legitimacy to, to post about this kind of news na yun lang, self-awareness, mga friends. Oo nga, self-awareness. Yun, AJ. basically, tingnan natin yung source ng di ba, like sa college, alam natin na bawal tayo mag-cite ng Wikipedia. So, ganun din tingnan natin yung URL ng website na sinishare natin. Kung parang hindi siya legitimate na news site, baka mag-second thoughts na tayo kung i-share natin siya. How do you become a member of the Congress, of this Congress? Kailangan mo lang, ngayon kasi tapos na yung applications namin for delegates. So, siguro mas masasagot ko na lang on how you become how do you become part of the initiative? Well, basically, just sign our manifesto and available naman to online. Yung pagsa-sign naman, hindi siya physical signature. You just have to fill out a form. Then, kapag ka na-receive namin yung information, we'll notify your organization na member na kayo. Then, you're part of the network. Then, makakatanggap na kayo ng updates, mga ganun. Parang nag-sign up sa promo, mga ganun. So, may updates ka nang matatanggap. Tapos, sasabihan ka din namin with our activities. Then, magiging part ka ng group namin kung saan pwede kang magbato ng mga opinion kung paano pa natin mapapalakas yung kampanya natin for this. Enlighten me kung ano yung series of activities natin. Well, yung pinag-focus kasi talaga namin ngayon ay yung FOI Youth Congress. Sa FOI Youth Congress, meron pa kaming 2 projects na ilo-launch. Hindi ko pa siya pwedeng sabihin ngayon kasi medyo surprise siya para Sige, sa ating maya. mga delegates. Mga 10:40 ganyan. So, meron din kaming mga creative action actually na in-engage naman namin yung mga FOI champions natin. Like last year, gagawin namin ulit this year yung Light Up for FOI. So, it's a candlelighting ceremony sa my House of Representatives kung saan hinihinga ng solidarity messages yung hindi lang yung iba't ibang sectors, kundi pati na rin yung mga kakampi natin sa batasan. Kailan ito? Wala pa siyang working date pero most likely sometime in September. Oo. Siyempre pag nakabreak pala sila. Yes, oo. Iniisip ko, para next week, ganun. Wala pa pala sila. Alright. Sa tingin nyo ba, sa darating na SONA ngayong July, mababanggit ang FOI? AJ, ikaw, ang tingin mo. Kasi last year talaga, since part ako ng CSSP Student Council, sobrang disappointing na wala pa ring FOI sa SONA. Ikaw, AJ, ang tingin mo? Well, I'm not sure. Sa tingin ko nga, mas mag-focus si Pinoy sa ibang aspects. Baka i-propa niya yung Open Government Data project niya or yung other achievements ng administration niya like yung Bangsamoro. Pero I'm really doubtful talaga na i-mention niya. Pero sa tingin ko dapat i-mention niya talaga along with other key issues as well. Pero sobrang nakaka-disappoint na hindi nasabi last time and it's very hard to expect na he's gonna say it this time. Actually, medyo hopeful pa nga ako na sana masabi siya ngayon. Kasi diba parang nakita naman natin sa mga balita recently yung pagkaka-detain or pagkakahuli sa mga may kinalaman sa pork barrel, 'di ba? So, yung pork barrel ay isang malaking transparency and accountability issue. So, sana naman, 'di ba, para mas ma-solidify yung campaign natin, sana may pangbanggit na sa FOI this year. Balikan ko kaya mamayang tungkol sa kanya, Sona. Tatanong ko lang to. Kung halimbawa ako ay isang youth at hindi pa ako naaabot ng inyong knowledge ng cause ninyo na gawing knowledgeable ang youth about this, paano nyo ako mainganyo to actually listen to you? Well, una-una kasi tulad nung sinabi namin, tulad nung sinasabi sa akin ng mga iba't ibang sectors din, ang issue kasi ng freedom of information na hindi lang issue ng media, ito ay isang issue na malapit sa sikmura. Kasi siguro isipin mo na lang yung mga tao sa paligid mo, kunwari yung nanay mo, teacher, ganyan. Tapos dahil sa isang document hindi siya na-promote or hindi siya nakakuha ng tamang sahod. So, ikaw bilang kabataan kasi in the long run, magiging part ka din ng larger community. So, siguro more than being a youth, isipin mo na din yung future tsaka yung mga tao nakapaligid sa'yo na nagsasuffer dahil sa kawalan ng information, mga ganon. AJ? Well, I think we deserve
a legislation like this kasi it's been generations na, as in yung parents pa natin, sila pa yung naglalobby na mapasa ito. And just thinking about it, na ituloy natin yung laban ng mga parents natin ng previous generation. I think it's about time that we have a measure like this kasi in other countries and in almost all of the countries all over the world, they have this kind of freedom of information. Pero sa atin, wala. How can we have true democracy without freedom of information? Sa tingin niyo ba sobrang effective ng movement natin as a youth to actually push this thing forward? Well, para sa akin, oo. Kasi unang-una, let's be realistic. Kapag ka may mga youth arm ka, ganyan, tinitignan ka na as mga voters for some time, ganyan. At alam naman natin kung paano gumalaw yung ating mga politiko. So, kung mas mapaparami pa natin yung bilang natin at mas mapapakita natin na marami tayo, well, I guess they would actually respond better than the status quo ngayon. And actually, the great thing about this movement is it's very multisectoral. Like, nung Million People March, naging sobrang effective siya. Kasi hindi lang kabataan yung nagdala nun eh. Madaming iba't ibang grupo na talagang sinabi na, pagod na kami, we're tired, sawa na kami sa corruption. Ganun din, if we show our strength na hindi lang tayo may youth, pero may iba't ibang grupo na sumusuporta sa FOI, strength talaga in numbers na magpapakita na kailangan ng ganitong batas talaga. Hindi ko alam kung ako lang to pero sa mga nakalipas na taon, like nung siguro grade school ako o high school, never ko tong narinig. Parang hindi ko naman siya masyadong narinig until dumating ako dito na biglang boom, sobrang laking issue niya na ganyan-ganyan. Bakit kaya hindi siya nabigyan ng sapat na coverage na atensyon ng mga nakaraang panahon? Tas inantay lang yung ngayon. Siguro naman, in the past years naman, baka question lang siya ng urgency. Parang ganon. Siguro feeling ko naman ay mas inuna yung ibang mga bills na kailangang mapasa. Pero isa pa sigurong dahilan ay hindi kasi klaro yung mga kumokontra sa freedom of information. Kasi sino ba namang kongresista o senador yung sasabing ayoko ng freedom of information? Medyo subtle kasi yung pag-negate nila dun sa batas. So, siguro kaya hindi siya nakakuha ng tamang coverage. Feeling ko yun. Yun nga, sa tingin ko hindi siya sexy na pag-usapan kasi 'di ba? I mean like yung RH may debate talaga na mahabang debate na may clear sides on both sides. Pero yung FOI, it took different scams, it took different scandals na ipakita talaga na there's corruption rampant in the government na kailangan talaga tutukan yung mga ganitong cases at bigyan siya ng tamang response which is freedom of information measure. Interesting nga kasi parang feeling ko naman kasi, sabi nyo nga, parang sino ba namang politician ang aayaw dito? Na pag sinabi mo sa publiko na, ayoko ng FOI, Yes. bad shot ka, friend. totoo yan. Huwag mong gawin. So, ang iniisip ko, parang kung lahat naman ng politicians ganoon ang thinking na, ay dapat supportahan ko to kasi, kasi pag di ko to ginawa, baka matalo ako sa susunod na na ganyan, di ba? So, bakit kaya ang tagal pa rin kahit considering that factor? Well, syempre, since they don't oppose it outright, meron silang tactics na ginagamit. Like, for example, yung provision na right of reply. Yung right of reply basically, Ano nga pala yan? para siyang provision in several versions of the FOI na nagsasabi na kung ang media institution like newspapers or broadcast radios, ganun, ay naglabas ng information on public officials na na-obtain nila through the FOI, kailangan din nila mag-air ng response ng politician. So, for example, yung isang newspaper, pinublish yung salin ng isang official, kailangan din nila maglagay ng space for that public official to give his response. Ngayon, unfair siya kasi parang it impinges on yung freedom of expression ng media, diba? Parang ba't magpipilitin yung media na magsabi ng bagay na hindi naman nila gusto sabihin? So, madaming legislators na pinupush yun para maharang yung FOI talaga. So, tactics nila yun na umabsent sila or isulong nila yung isang provision na hindi naman dapat kasama sa FOI. Well, tungkol din sa right of reply, no, just to add lang, bukod sa ini-impede niya yung freedom of expression ng media, ay unconstitutional pa to since nakalagay kasi sa constitution natin na bawal kang mag-tackle ng dalawang topic sa isang bata. So, if they want a right of reply bill, mag-file sila pero wag nilang pakialaman yung people's freedom of information. May kanya-kanya talaga tayong mga gawin. Kung hindi mo man kayang gawin yan outright, yung pagtanggi mo o ayaw mo sa FOI, mayroon talaga silang gagawin to hinder the process. Anyways, balik tayo sa Youth Congress. Paano naman namin paano nyo ma-ensure na lahat ng members ng Congress ay credible enough to give information to us and that? Well, una-una syempre pinagkakatiwalaan naman namin yung membership namin. Tapos yung mga magbibigay naman sa kanila ng workshop ay mga credible na tao din. Kasama namin si Mama Lumangahas from PCIJ. Siya yung isa sa mga magiging head ng workshop. At nung kausap ko siya, yung
pagtuturo kasi niya ng pag-access ng documents ay hindi lang din sa kabataan. Magkakaroon din siya ng workshop sa iba't ibang sectors pa para parallel yung pag-access natin para kapag sinabit ng youth yung mga reports nila along with other sectors, mas makakagawa ng comprehensive reports si Ma'am Malu from PCIJ. Cool. AJ? Well, we've also invited legislators kasi to speak on the bill. So yung mga FOI champions din, nandun din sila. And we really feel na mafe-feel talaga ng youth yung importance nito because it's the people in Congress who really advocate for this, who really believe in this measure, who'll be sharing to the youth kung bakit sobrang halaga ng freedom of information. And as for the membership naman ng mga partner organizations namin, kasi yung mga orgs naman na sumali dito ay mga student leaders. So alam naman natin yung kalakaran sa mga student leaders na hindi lang din sila basta-basta pupunta doon just to have fun, ganun. Alam nila na kailangan maging proactive tayo at productive din doon sa Congress na yon. Ayan. Last question. Do you think yung youth natin ngayon kayang i-push to? Kung halimbawa hindi siya ma-aprobahan until the end of Aquino admin, sa tingin niyo ba yung mga youth natin nagpo-push nito ngayon ay pagpapatuloy pa rin sa pagpapalit ng administrasyon? Well, ako tulad nung nasabi ko earlier, patuloy pa rin kami nagtitrain ng mga mas bata sa amin para ma-forward tong campaign na to. Kasi at this point in time, gusto ko nang mapatunayan that the youth of today could actually be passionate about something socially relevant. So hindi naman tayo titigil sa pagpupush dyan. Ako AJ? definitely i-continue ng youth to kasi nakita ko yung ilang member orgs namin sa Visayas, sa Mindanao na gumagawa din sila ng sarili ng effort even though they can't be at Congress. They're making their own efforts to really push it to their representatives in their provinces. So, kitang-kita talaga na gusto namin talaga i-push to kahit hanggang pagtanda namin kung hindi pa siya napapasa. Hopefully mapasa siya before we graduate ganyan. Pero we're willing to fight until the very end until makuha at ma-implement ng tama yung freedom of information. Ayan. Maraming salamat. Do you have anything more to say? Okay lang. Well, ano na lang siguro, follow nyo kami sa Twitter account at Youth for FOI, then like our Facebook page, FOI Youth Initiative. Okay, maraming salamat sa pagsama niyo sa amin ngayong umaga. Sa ating pagbabalik, friends, ang Bring It Org, my favorite. At sagutan na natin yung pulse alarm natin ng ating tanong ngayong linggong ito. Nakatakot siya. Kung may tatanong ka sa ating Pangulo, ano ito? Isend lang yan sa facebook.com/Samahang Bidang Bida or mag-text sa 0927-220-8332. Balik pang Samahang Bidang Bida, manatiling nakatutok dito sa DZUP 1602. Kasali ka. Masayang usapan at matalinong talakayan. Nagbabalik ang Samahang Bidang Bida. And we're back live and live dito pa rin sa DZUP 1602 Kasali ka. Ito po ang Samahang Bidang Bida at ako po si Robert kasama ating mga friends mula sa FOI Youth Congress, si Alan at si AJ. At as promised, gagawin na natin this time ang Bring It Org. Check. X. Pass? Sari-saring usapan? Anything under the sun. Let's bring it org! Ganito ang ganap sa Bring It Org, mga friends. Magbabanggit ako ng random concepts or topics at sasabihin nyo kung anong say ninyo rito. Sabihin ng check kung agree kayo, X kung hindi, at pass kung ayaw nyo mag-comment or wapakels. Paalala lang na individual insights lamang ang isasagot ninyo at hindi in-embody ang buong side ng FOI Youth Initiative. Carry? Okay, Alright, sige. let's start. First, Nora Honor dropped from National Artist nominations. X. Gusto nyo siyang maging national artist. Okay. Kathniel in She's Dating the Gangster. Pass. Check. Transformers Age of Extinction. Check. X. Ay, talaga? Sige, University and USA offers scholarships for League of Legends players. Pass. Pass. Sige. Jingo Estrada and wife renew wedding vows. Pass. Pass. Sige. Microsoft unveils Nokia X2 Android smartphone. Pass din. Check. Sarah Geronimo confirms. Check. Yeah. Ay, talaga? Bakit? Idol mo? Medyo matagal ko ng advocacy na magkaroon ng boyfriend si Sarah Geronimo. Ay, akala ko. Hindi ko pa nga, sabi ko, Sarah G releases new album kasi nasabihin ko eh. Hindi, joke lang. Oo, yung kay Mateo. Next, ikaw ba? Check ka din? Ay, ayaw mo. Sige. Japan relaxes visa rule for Philippines. Check. Philippines is the fastest growing internet audience. Check. Magic Mike to have a sequel. Pass. Careful now. Cayetano's Taguig infomercial. Pass. X. Sige. Tim Duncan returns to Spurs for 18th season. Pass. Check na check. Talaga? Sige. Alright, as promised naman, ang dami ko pinapromise sa inyo kanina pa, no? Oo. Basahin naman natin ngayon ang ating sagot sa ating pulse alarm ngayong linggo.
iba't ibang opinyon sa isang tanong. Ito na ang false alarm. Ang ating tanong, tingnan natin. Kung may tatanong ka sa ating Pangulo, ano ito? Okay. Hahinga lang ako ng konti. Sige, tapos basahin na natin. Ito na siya. First, response from Ij Dizon. Bakit po ganyan ka? Sa kanya po yun nanggaling. Sabi naman po ni Kenny Yu, pwede po bang ayusin nyo ang government? Magalang naman siya eh. Sabi naman ni ito na lang. Si Cristel Vergara. Tatakpo po ba si Chris sa mga susunod na eleksyon? Bakit po? Salamat. Sabi ni, hindi, bala yun. Pwede po bang wag na? Salamat po. Yun sabi ni Cristel. Sabi naman ni Cristel Lagdameo, ngayong halos papatapos na ang iyong termino, anong proyekto ang sisiguraduhin mong maisa sa katuparan? Sabi ni Mayumi Reyes, ano pong mga posible ninyong hakbangin kapag tapos ng makulong ang 3 senador na sinasabing pinakasangkot sa pork barrel scam? Okay? Mga questions lang naman yan. Wala naman masyadong ano yun. Sabi ni Christine Jesalva, sino ba talaga ang boss mo? Oo nga naman. Eto, grabe, napaka-profound ng question ni Alfred Peleño. Bakit hindi ka crush ng crush mo? Grabe naman to si Alfred. Bea Patricia de Veza, paano mo sisiguraduhin na matatapos ang hidwaan ng Pilipinas at China patungkol sa teritoryo bago mag-2016? Ay, grabe naman magtanong ito. At, let's see here. Teka lang ha, ingat-ingat tayo. Oo. Sige, na lang muna. Kung gusto nyo pang mabasa, gusto nyo, basahin ko? Sige, go lang. Sabi ni Mary Christine Sakay, tingnan nyo na lang sa aming Facebook page, facebook.com/Samahang Bidang Bida. Pinagpapawisan ako ng malamig dito. Sige, wag di ko nababasahin itong mga tanong na to, syempre. Oo. Kayong mga guest, Alan and AJ, kung halimbawang ako si Pinoy, anong tatanong nyo sa akin? Siguro itatanong ko lang sa'yo, Pinoy, ano na? Ko alam eh. Ikaw, AJ. Well, ako medyo serious. Ano nang gagawin natin for agrarian reform? Kala ko FOI yung tatanong. Agrarian reform ang tatanong niya. At ikaw naman, ano na? Alam mo, minsan talaga yung mga simpleng question, yung mga nakabagabag sa mga okay ka lang, ganun. Again, maraming salamat Alan and AJ sa pagsama sa amin ngayong araw nito. May gusto ba kayong i-plug, i-invite, or anything? Basically, ayun, sana maging part kayo ng FOI Youth Initiative. Sa lahat ng mga organizations dyan, sana ma-sign yung manifesto namin at maging part na kayo ng network namin. AJ? Wala naman. Hindi, gusto ko meron. Sige, kung wala. Again, maraming salamat at good luck sa mga activities Thank nyo na ayaw mong banggitin kanina pa. Dahil, Surprise sila. surprise nyo na lang kami. At, may Facebook page kayo? Twitter? Yes, FOI Youth Initiative. Hanapin na namin yan to be updated sa mga ganap ng Youth Congress. Again, maraming salamat sa lahat ng mga tumutok ngayong linggong ito. Magsama-sama ulit tayo next Wednesday. But before I leave the mic, let me just greet one of my best friends ng isang happy birthday. Ang isa sa mga executive producers ng Student YO Universe na napapakinggan nyo naman every Friday, 10 to 11. Happy birthday, James Gasara! At binabati ko yung kanya isang co-EP, si Ira. Hello, magandang umaga. At maraming salamat sa lahat ng tumutok. Again, magsama-sama ulit tayo next Wednesday. Susunod na po ang talatugtugan kasama si Jed sa wag na kayong bibitaw. Dito lang sa DZUP 1602, kasali ka. Usapang mahalaga at kwentuhang masaya. Napakinggan ninyo sa Samahang Bidang Bida. Kita Kids Buddies!